buntag sa inyong tanan. Diyos malhay na aga sa indugabos. Good morning. Buenos dias, amigas, amigos. Kumusta kayo dyan mga kaluto? Ngayon po ay magluluto tayo ng Tortang Alamang. Okay po, sa Tortang Alamang, gagamit po tayo ng, of course, yung alamang, itlog, sibuyas, flour, asin, spring onion, bechin. Gagamit din tayo ng basil leaves at yung garlic powder. Gagamit din tayo ng black pepper. Okay. Ngayon po sa tortang alamang, meron po tayong gagawing sausawan. Ito po ay vinegar. Lagyan po natin ng dinigdig na bawang mamaya. At siling haba at siling labuyo. Ito optional lang to kung gusto nyong hindi maangaw, huwag nyo nang lagyan. Okay mga kaluto, mamaya magluto na tayo. Okay mga kaluto, dito po tayo ngayon umpisahan na natin magtimpla ng alamang. Titimplahan na po natin to. So lalagyan na po natin ng asin. Mga 2 teaspoon lang. So titingnan po natin mga kaluto. Baka may mga shell or mga dumi-dumi, mga dahon-dahon. So ilalagay na natin ang lalagay tayo ng black pepper. Ayan. Okay, pagtapos ng black pepper, lagyan natin ng basil leaves. Okay. Lagyan natin ng garlic powder. So, ilalagay na natin ang flour. Mga 5 kutsara lang na flour. So, halu-haluin lang natin. I-mix lang natin ng mabuti. Tapos ilalagay na natin ang itlog. Gumamit tayo ng 3 pirasong itlog. Ayan. So, ganyan lang halo. I-mix lang natin ng mabuti. So, tingin ko kulang pa ng itlog. Dagdag pa tayo ng isa. Yan, tama-tama na ito mga kaluto. So bali 4 na egg ang ginamit natin. Nag-add tayo ng isa. Yan po mga kaluto. Mag-add tayo ng bechin kung gusto niyo mag-bechin. Konti lang. Okay. So ngayon po magpapainit na tayo ng mantika, ng kawali. Lagyan natin sa fry. Okay. So ganyan lang po kasimple. Pag alam nyong malapot-lapot na, pwede na yan. By the way mga kaluto, nakalimutan natin yung sibuyas. Ito ilalagay din natin dito sa tinimplahan natin. Kasama po yan. Meron din po tayong onion leek. Kasama natin siya. Yan po mga kaluto. I-mix ulit natin.
So, mix ulit natin. Ilagyan natin ng onion, tsaka spring onion. So, ayan. Ilagyan pa natin mga kaluto. Busin na natin. So ayan, mainit na yung kawali. Lalagyan na natin ng mantika. Ayan, ganyan. Pag mainit ng mantika, pwede na natin ilagay ito. Portion lang mga kaluto. Ganyan lang karami. So ayan, ganyan lang po karami. Tingnan natin kung mainit ang kawali. Ayan, pwede na natin ilagay. So ganyan lang, kailangan manipis lang para mabilis maluto. Ayan, ganyan lang. Mga 4 lang siguro. Ayan, ganyan, para hindi magdikit-dikit. So alalay lang tayo sa apoy para hindi mabigla. Ayan, ganyan. So 4 lang. By the way mga kaluto, welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. So mabilis lang to. Tingnan natin mga kaluto. Pagtarin natin. Mamaya po gagawa na tayo ng sausawan. Silip-silipin lang po natin. Saka tunog na yung ilid. Every 1 minute balik rin natin. Ayan na po mga kaluto, ito na yung sausawan natin. Ito yung suka, garlic, sili, siling labuyo, siling haba. Okay? Kailangan maya titingnan mo siya. Kasi baka masunugan tayo. Mapait. Ayan, maya balik na rin natin. Mahirap na. Kung masunugan, mapait. Ayan mga kaluto, luto na yung first batch. Nalagay na tayo ng bago. Tandaan nyo po, kailangan liitan nyo lang, nipisan. Para maluto ng maigi. Ayan mga kaluto. Tapos na rin tayo. Last na to. Ayan. Last na tong isa. Simutin lang natin. Last na yan mga kaluto. Last. By the way mga kaluto, shout out kay Edgar Dumaling. Thank you for watching. Kay Paulo Galliano Salinas. Thank you for watching. Salamat sa suporta nyo. Keep watching and keep supporting. And shout out nga pala sa mga kababayan ko dyan sa Bicol, sa Batch 89, Gubat National High School, sa Gubat noon kami group, Aldana Elementary School, teachers and principal. Shout out sa inyo dyan. Shout out din sa mga OFW natin. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW. Pero tiyaga at tatag ng loob, dasal lang sa araw-araw. Ingat kayo dyan mga kaluto ko sa abroad. Thank you for watching. Kaya mga kaluto, balik rin na natin to. Last na po ito. By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin videos.
Mga kaluto, ito na po yung ating finished product. Okay. Kung nakikita nyo, napaka-crispy. Pwedeng papaking, pwedeng pulutanin. Ayan. Ayan lang po mga kaluto. Ang sarap isawsaw niyan sa suka na may bawang, sili. Tsak marami na naman kayong makakain yan. Okay mga kaluto. Mga kaluto, thank you for watching and God bless. Bye.